everyone! Dito tayo ngayon sa labas. Nagpapakulo ako ng paa ng manok. Iluluto natin. Kasi darating mamaya yung isa kong kaibigan, papasyal dito. So, kakainin namin mamaya. Maganda siya ngayon dito sa labas. Hindi siya talagang mainit na humid yung kahapon. Naku, sobrang init. So, ito ang guys, ang niluluto natin. Ayan, malambot siya guys. So yan na natin isalot, malambot na, so pwede na natin siya iluto, igisa. Then, tapos guys, gagawa tayo ng mango. Ayan, mango salsa, cilantro, ayan ang ating red onions, and then lemon na lang ang ilalagay ko guys, kaya wala akong lime. Lemon lang ang meron ako. So yan, gagawin natin yan.
so we're adding our lemon. Lemon na lang ilalagay ko guys kasi wala akong lime. Okay, maybe half bona dahil maraming juice ang half na lemon. Adding red pepper. Okay, we're gonna try it. Open, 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 open. Good, good. Spicy.